Init sa kalamig. May kinigyan, may Solar! Ilinigay niya. Solar! kapag mukha namin ito. Hindi magigita sa vlog yan. Gamutin mo. Tanggalin mo na yan, Tanggalin mo na yan, sagot. Okay, lahayin mo. Lawayan mo, Irol lang mo. Alisin mo na yan, Irol mo. Sagot, hindi. Pera pa mo, pag hindi gagamot yung pera pa mo. Madra. Adradam. Gamutin mo. Gamutin mo. Basta pag hindi, Sige, tanggalin mo na yan. Sige. Aram. Akpam. Arsaum. Mamamatay ka sa ginagawa mo. Sige, tanggalin mo na. Alisin mo na yan, Sagot. Magsalita ka hindi. Alisin mo na yan, sige, bilisan mo. Bilisan mo. Hindi kita paparusaan kung alisin mo yan, Sige, bilisan mo. Bilisan mo. Tanggalin mo na yan, Sige, bilisan mo. Sige, alisin mo. Tanggalin mo na yan, Wala kang ititira dyan, Anong linagay mo? Anong linagay mo? Tingkor kam ko. Hanggang po ko na, wala daw. Wala. Wala kang linagay. sigurado ka. Di pa mo. Sige, tanggalin mo. Wala kang linagay. Wala kang linagay ka. Init na yung linagay mo sa katawan niya. Sinusunog mo na. Ne, paparusahan kita pag hindi mo tinanggal to, Tanggalin mo na yan, Okay. Ganyan pala marunong ka pala maki-usap Hindi, garusan mo. Tanggalin mo lang yan. Gawain mo. Ipagpag mo. Ipagpag mo yung linagay mo. Sige. Iagis mo. Sige, bilisan mo. Tanggalin mo lahat yan. Susunugin kita dyan pagka hindi ka sumunod sa sinasabi ko. Sige, alisin mo. Yan ako sa labas para. Sige, bilisan mo! Bilisan mo, sinabi ko. Bilisan mo. Hindi ka makakalis dito hanggat di ko sinasabi. Bilisan mo. Hindi ka na makakalayas dito. Tanggalin mo na yan, Huwag ka na babalik sa katawan niya, Tanggalin mo yung espiritu niya, dun sa kalan, Okay, bilisan mo. Agis mo lahat yan. Hindi ko tatanungin yung pangalan mo, basta gamutin mo, Basta mahalaga dyan, gumaling. Sige, basta mo. Sinuring ka rin pala. Bilisan mo! Iagis mo. Wala na, tinanggal mo na. Tinanggal mo na. Tubig. Tubig. Ayos ka lang. Pakiramdaman mo yung sarili mo. Tumayo ka. Pakiramdaman mo yung sarili mo. Mainit pa. Pawisan ka na ng gusto. Anong ginawa mo?